What made you love cooking? Actually, yung pagluluto talaga eh. Sino ba naman may gustong lagi kang magluluto, di ba? Sino may gusto nun? Kailangan magluto kasi kailangan mong kumain. Ganun yun. Kasi culinary arts, wala akong alam dyan. Ang mga niluluto ko, goto, pares, mami. Yan, yung mga alam na, yung mga patok na patok ba sa mga Pinoy. Do you follow a certain checklist or procedures? Ang mga steps ko pag nagluluto, syempre dapat yung binibili mo, malinis, hugasan. Pero minsan kasi tinatamad ako eh. Minsan di ko na hinuhugasan. Ganun din, bibenta rin naman. Di naman mahalata ng mga bumibili. Kasi makikita naman nila, niluluto sa harap nila. Kaya yun, okay sa kanila yun. About sa sa steps, yung plating naman. Siyempre, plating, ang ginagawa namin technique dyan, binabalot namin sa plastic yung mga sahog. Tapos sinasahog din namin dun sa sabaw. Ganun lang yun, di ba? Para sama-sama sila dun lumalangoy. So sa final step naman, yun na, pagtapos na kumain yung mga customer, makikita nyo, di ba, yung mga mangkok namin, may nakabalot lang na plastic. Ganun lang. Hindi namin inuugasan na yun. Kumbaga simula na nagbukas kami, yun na yun hanggang magsara kami. Ganun lang yun. Saan kami kukuha tubig, di ba? Ganun lang yun. Ganun ang cleaning and sanitizing namin. Pati yung mga kutsara tinidor, lulublob lang namin sa tubig. Ganun lang yun. It's the motherfucking Eagle Double G. Di ba? Malinis na yun eh. Tapos lagay mo lang doon ulit sa may Ganun lang. Diba wala naman namamatay sa amin. Binabalitang namatay doon sa pagkain namin eh. Pero kaya tinatangkilik pa rin tong mga niluluto ko. Eh kasi talaga namang napakalambot ng karne. Bura yung ba naman isang linggo na itong nakakulo dito. Di ba? Pag naubusan sa bala, lagyan lang namin ng tubig ulit. Tapos lalagyan namin ito sikreto. Ito. Parang ganito lang. Alam nyo naman siguro yan. Yan o. Yan. Ganun lang yun. Yun ang aking secret technique. What cooking tips or advice can you share with our Viewers, viewers? sa mga nanonood ngayon, unang-una, syempre, dapat alam mo maghiwa ng mga gulay, lalo na specific sa putahe na ihahanda mo. Dapat alam mo yan. Hindi naman pwedeng ang lalaki ng hiwa mo, tapos yung niluluto mo soup, di ba? Ang lalaki ng mangunguya mo nun. Tapos, dapat alam mo magbalanse ng lasa. Hindi masyadong maasim, matabang, o kaya maalat. Siyempre, kaya nga nagugustuhan ng mga tao yung luto mo, wala silang nababanggit na, masyadong matamis, masyadong maalat, di ba? So, yun lang. Tapos, dadagdag ko lang about sa cleaning and sanitation, sabi mo nga, no comment ako dyan.